i-prepare natin ha. Lagyan natin to. Yan, bago. Ito, nagawa tayo ng dinakdakan. Yan, pre-cook na to. Para yan, snout. Tsaka ears. Yan. Laki yan ha. Tsaka, bagong gas. Ito yung pata. This is the pata. Sayang pata. Okay. Tenga. No, saka naman. Oh, you need to pedal mo muna. Tapos gaganyan. Yan. Like that. Woo! Yan, tipong ganyan lang oh. Medyo maitim-itim. Charcoal yan. Ready na. Okay. Check natin ha, yung ating lechon. Check. Alright, tingnan natin. Yan. Oop. Tingnan natin kung medyo okay na yung paa. Yan, dito. See, itong laging may problema. Pero so far, ito maganda. Ito ang nagiging usual na problem. Pero matigas na siya. Banat na ang buto, ang kanyang balat. Balat na banat. Okay. Tingnan natin. Natin hindi pa kumana na siya. See? One. Yan, tingnan natin ito. Ito USD yun so it's a okay na siya. See, dito madalas yan problema pero maganda ngayon. Tingnan natin. Oh shoot, nasa 163 65. Okay. 165. Okay na rin yan. Ito kailangan makasigurado dito sa taas. Ito. Natin. Akyat. 165. Pakitin pa natin ng konti pa yan. Kailangan i-170 ko sa batok.
Kasi iwasan natin yung may dugo-dugo eh. Nagkaroon na rin ako ng mga ganon. Check dito. May dugo. See? So, isang hataw pa yan. Isang hataw pa yan. Isang hagod. Isang hagod. Medyo okay na. Yan. Ito, okay lang yan. Yung uso, kailangan ganyan. Okay? So, mga 30 minutes pa siguro. Pwede na yan. Hello ka Pinoy. Peace. Ang lechonero. Okay. Okay. I-deliver na natin ang ating produkto. Woo! Yan. Deliver natin. Well, dinakdakan lang. Dinakdakan. Ha? Naba na nga Ilocano na ito eh. Ayun, tapos na naman ang delivery natin. So, panalo. Okay, so let's go. Uwi na. Uwi na. Special dinakdakan. Yung malalaki, $20. Ayan, yung malalaki. Ready for pick up. Yung maliliit, 15. Medyo tumaas ng konti kasi super sarap. Okay ha. Yung maliliit, 15. Ready na. Kunin nyo na. Bago kayo maubusan. Yan to, 20 yung may lalaki. Okay. Oh, ready na. Kunin nyo na 15 and 20. Okay?